Good day mga ka-ergan May babiskaya Ergan shooter na naman By yours truly Sans Baltasar So mayroon tayong uh, ipagpapatuloy Na usapan Ito nang nag-start tayo Ng part 1 hanggang part 4 So ito na tayo Nasa part 5 na tayo mga kaibigan At marami Alam ko marami nag-aabang dito Sa part 4 na to Kung saan ay paano natin i-upgrade pagdating sa power ng ating yarkan pag-usapan natin later on sorry recap lang muna natin mga kaibigan bago tayo magpatuloy sa ating kwentuhan marami tayong sinabi doon okay yung una increase your power uh, increase your uh, regulator output pangalawa use power plenum or uh, extra plenum tulad ng ginagawa kong yan uh, sabi natin din yan kung bakit Uh, use longer barrel. Okay, meron tayong mabababang barrel. Arrayon tayong uh, may isang uh, mahabang barrel. Kinumpir natin 'yan sa mga chrono natin and uh, yes, uh, nakaka-add po ng uh muzzle velocity or yung tinatawag natin FPS or feet per seconds. So yun. At etong panghuli, gagawin nating panghuli ito uh, very risky ito kung gusto mo mag-DIY or kung gumagawa man tayo ng ating sariling receiver maganda itong idea kasi ito yung pinaka isang uh, uh importante ingredients sa isang receiver ng ating unit so part 4 na tayo ay part 5 na tayo ng ating power upgrade uh, bago natin kunyan bakit nga ba bakit nga ba tayo nagpa power upgrade bakit tayo bakit natin pinapalakas ang ating ergan? Yung pinaka magandang tumbok niyan is uh, kung bakit ay para i-match at magkaroon tayo ng wide range of power sa ating ergan. Bakit? Kasi pag nag-tuning tayo, kailangan natin ng uh, uh, mataas na muscle velocity kasi depende 'yan kung ano yung mga Uh, gusto ng iyong barrel. May mga barrel kasi na gusto lang is 800 FPS sapat na or 700 FPS uh, to 800 sapat na okay na yung accuracy niya nakukuha mo na agad yung accuracy at and consistency depende yan sa barrel mayroon din kasi mga pellet na gusto nila yung mas mataas na oh, muscle uh, velocity like nine uh, 900 uh, FPS to nine uh, 960 mga ganon may mga ganung uh, din na namang Uh, pellet or projectile na uh, gusto bago maging accurate and very consistent ang patama is yun naman ang gusto nila high muscle velocity so eto yung isang reason kung bakit natin pinag-usapan noon pa, noon pa yung mula sa part 1 kung bakit tayo uh, nagpa-power uh, upgrade ng asting isang unit dahil sa tuning madali kang mag-match madali kang mag-tuning sa iyong ay uh, unit, yun po ang isang katalahanan po bakit tato nagpapalakas nagpapapowerize ng ating unit ay dahil sa mga projectile natin, mapapelet man or slag tulad nyan pag nagiging mabigat po kasi ang ating uh, projectile or ang ating pellet or slag like, like yan uh, considered as pellet pa rin po yan kasi may skirt slag like yan po, yan 30, 30 grains, 34 grains and uh, may mas mabigat pa dyan uh, may mga 40 grains na ngayon and uh, uh, honestly talaga kailangan mo ng malakas na unit kailangan mo ng high powered air gun pag uh, ganyan na kabibigat o katataas na grains ang iyong projectile so yun yung isa pang reason yung mga magandang tumbok talaga kung bakit tayo nagpapa lakas or nagpower nagpapa power upgrade ng ating unit or kung bakit tayo dapat bibili ng isang unit na malakas na ang kanyang FPS. So may isa pa, may isa pang rason para ikaw ang pinakamayabang. <laughs> joke lang, joke lang. <laughs> Siyempre, eh, ang lakas ng unit bumaba naman, 'di ba? Mga kaibigan. Oh, itong unit ko nakakapatakbo ng pellet nyan ng 1300 FPS. Oh, bang yabang-yabang na natin, di ba? Ito yung pellet sa 1300 FPS, eh, depende sa barrel kasi nasubukan ko naman 1100 FPS, eh, napaka-solid pa rin, straight, hindi consistent pa rin at accurate ang patama. So depende depende yan, depende. sa so, talastas lang 'yan. Oh. so natumbok natin yung pinakamagandang essence kung bakit tayo nagpapalakas or nagpapaganda ng power ating airgun or unit. So ayun na nga. Uh, pag-uusapan natin saan ba? Saan ba itong part 4? Saan part tayo magpapalakas? Ano ba yung uh, gagalawin natin sa parte sa ating receiver? So ang uh, idea dyan is mag-uumpisa tayo dito sa firing pin airing pin tapos yung valve assembly natin dapat dito sa valve mula dito sa valve kung saan na uh, open si valve at si valve housing sabihin nating valve assembly kasi marami sila dapat maganda yung airflow dapat marami, may mayroon ka napakagandang airflow upon opening ng valve dapat good yung airflow etong pinaka idea dito So ito na, ito na yung pinaka part 4 natin Ay five, five, part 5 five natin Ito na yung pinaka, mga, pinaka essence ng video na to Dapat walang walang restrictions yon please take note Dapat walang restrictions yan Ibig sabihin Pag uh, yan butas mong ganyan is Ang diameter biglang lilit na ganyan yung diameter Tapos biglang lalaki na naman ganyan ibig sabihin mayroon restri restriction dito mayroon restriction which is wrong dapat pag uh, yung flow ng hangin mula sa balbula pag nag-open yan straight yan dapat maganda walang restriction, walang nakalagay na tumbok na ganyan kasi magkakaroon ng restriction dito magiging mataas yung pressure dito hindi pa nakadating yan sa puwitan ng yung uh, pellet may may pressure na dyan kasi may restriction, may pressure na dyan so that, this is wrong so dapat yun ang pinaka-inote natin is walang restriction, dapat tuloy-tuloy fluent yung pagpasok uh, kahit uh, sabihin nating hangin yan hindi parang tubig uh, dapat maganda pa rin ang pagflow. Apan opening ng ating valvula rito mapa hammer type ka man, or side level. Apan opening niyan pagpasok ng pagpasok pa rin ng uh, hangin high pressure air dito sa yung plenum pagpasok nyo sa valve housing mo hanggang makapunta siya sa puwitan ng iyong uh, pellet or projectile is dapat walang restriction po. So nagets po ninyo yung idea, yun yung pinaka pinaka point, pinaka essence ng part 5 ng power upgrade natin. So ano pa ba? Ano pa ba? Yung diameter. Ano ang magandang diameter mula sa butas ng valve housing? i-draw natin ang ah, mga kaibigan para mayroon tayong magandang ah, magandang uh, kunwari yan yung bulb housing natin yan yung bulb housing natin yung ganda ng bulb housing natin ayan and then may butas yan para tataas pupunta ng swing o so, continue yan Kunwari ganyan yan. Ano? Mga kakail So, nandito yung firing pin mo. Firing pin. Okay. Silyado yan. Silyado dito. Then, ito yung balbula. Yung acetal. Valv. Okay. Nakasil dito. Nakasil mga kaargan. Nakasil yan. Nakasil. Nakasil apan palo ng, is, ng hammer mo dito sa portion ng firing pin mo na yan mag-open to mag-open si valvula papasok ang hangin dito mga kaergan pagpasok nyan dapat pupunta dyan walang restriction to maganda hanggang makapunta yan sa puwitan ng iyong kunwari hammer type to puwitan ng iyong pellet Oh, ang ganda ng pellet shape natin ah. Sigurado to minty mintis. Deformed pellet. <laughs> Anyhow, hindi naman na yung sa usapan, di ba? So, ganyan. Dapat mula rito, pagpasok ng hangin dito, pag open ng balbula, wala kang makikitang restriction dito hanggang pataas at papunta sa puwitan ng yong pellet or slag ayun nga, yung sinabi ko no una, ang pangalawa is anong diameter, anong best diameter na may natin na opening ng opening ng valve assembly natin itong butas na to kung saan pumapasok unang pumapasok yung uh, high pressure air natin ano magandang diameter nyan hanggang doon sa puwitan ng barrel or slag natin Okay, ibibigay ako ng uh, magandang uh, one. <laughs> Sige, trade secret sana ito mga kaibigan, mga kaergan. Pero, magbibigay ako ng konting insight. Kunwari, 5.5. Kipo ba ang ating bore size? Yung bore, yung bore natin, yung barrel natin. Okay? 5.5. Or yung tinasinabi natin, Cal 22. 22. Yung caliber 22. Kukunin mo itong 5.5 mm. Kukunin mo yan yung 80%. Aba! Gandang tips, di po ba? Kukunin mo yung 80%. Kunwari, ganito kalaki sana yung 5.5. Pag bubutas ka, kunin mo yung 80%. So, kaya nang mag-solve mga kaibigan. So, 5.5 times 80%. Ganito ang kukunin mo. Anong idea dyan? Ito kasi, ang may sasabi ko para sa mag-unag DDO, oh, eh, ito yung pinaka-safe zone. Safe. Diyan, may tayo natin yan. Safe zone para sa bore up. Nag-bore up natin ng ating hindi barrel po mga kaibigan ng ating receiver saan nga sabi ko mula sa valve hanggang basta yung air passage na yan tulad ng sinabi ko una is good air flow passage ito pong pinaka intindi natin good airflow, good no restriction ibig sabihin kung anong diameter niyan hanggang pataas sa puwitan nyan is walang restriction mga kaibigan. So kung sinabi natin 80%, kunin mo yung 80% ng 5.5. Kunwari ganyan, okay, kayo na mag-solve. Dapat yung size na yan, na nakuha mong 80% ng 5.5, yun yung hanggang doon sa taas. Nakuha mga kaibigan. Sinabi kong safe zone kasi ito yung pinaka-best, uh, pinaka-safe uh, pinaka para sa akin kasi very risky, napaka-risky po ang mag-opera ng isang receiver. Tulad ba naman ng receiver na 'yan, inoperahan mo eh how much yung worth niyan. Pag nasira mga kaibigan, nasira na rin yung pera natin. <laughs> Di po ba? Anyhow, yun yung pinaka-safe zone, sasabihin kong safe zone. Kasi once na ginawa mong 100%, ibig sabihin 5.5 yan. tapos naging 5.5 din yan. Hmm. Meron kang dapat alalahanin ulit mula rito hanggang dun sa puwitan o kung saan papaluin na ng high pressure air yung puwitan ng ating pellet mayroong kang gagawin mayroong kang i-align ia marami kang i-consider whoop yun na yung sekreto mga kaibigan sensya na pero uh, not unless na i-hands iha on natin papakita pero wag pong tayong mag-alalaga kasi yung uh, paparating na ngayong January na version 5 namin ng Taurus yung version 5 namin na unit is uh, fully 100% powerized na po. Malakas na po yun. Lahat ng nalalaman ko, konti, or sabihin natin 95% ng nalalaman ko po sa power upgrade, nandun na po sa version 5 ng aming uh, receiver na Taurus. So, yung mga nagbabalak po, alam na, this January, alam nyo na gagawin nyo. magpa resolve na kayo kasi Medyo limited muna ang pag-produce uh, uh, ng ating receiver. Okay? So, baka ito na ang pinaka-powerful power, na receiver na maaabel ninyo mga kaibigan. Hindi kayo mamu kasi nandiyan na lahat ng uh, power na kailangan nyo sa aming version 5. So ayan, balik tayo. Pag ginawa mong 100%, marami kang i-consider dito mga kaibigan. Maraming marami na very risky para i-discuss ko rito kasi baka mamaya masira ninyo ang inyong receiver. Pero ano to, 80% ang sinasabi ko. Ito palang lang, napakalaki na ng magiging ninyo mga kaibigan. At yung sinasabi kong ito, napakalaki baka abutin na ninyo yung 1000, 1000 fps or more na napaka wide range para sa inyo para mag tune ng isang unit. Kasi depende yan kung anong gusto ng ating uh, barrel, anong gustong pellet ng barrel, etc. etc. Pagdating sa tuning. Kaya sinabi ko kanina bakit nga tayo nagpa power upgrade. So sa 80% pa lang na mo sa bore gauge or ball size ng iyong barrel or ng iyong pellet, napakalaki na po ang makukuha mo dyan. Ang magandang example dyan na linagay ko is yung uh, comparison sa caliber uh, 177. Makikita nyo sa transfer for transfer hole ay maliit. Ikukumpara nyo sa caliber 22 na ergan. Mas malaki yung butas. Pero minsan may mga maker na talaga sadyang uh, hindi ko alam, hindi nila, uh, wala silang uh, precise or magandang uh, diameter or air flow passage sa ating receiver. <clears throat> hindi ko alam kung dahil effective na para sa kanila ito. Pero mostly yung mga receiver na na re refer natin is mostly is... Uh, hindi sila regulated, mga unregulated unit which is uh, hindi nila masyadong iniintindi yung mga usapan nating transfer hole, transfer port, valve uh, opening, etc. yung mga sizing, yung mga air, yung sinabi nating airflow passage hindi masyado kasi nga yung buong tangke nila, yun na yung pinaka-plenum nila. So kung malakas yung lagay ng hangin diyan at marami, Depende sa buka ng iyong balbula. Oo, malakas talaga, malakas. Magwa 1,000 pa rin yan, mahigit. Pero, ang gusto nga natin is regulated para mas control natin, mas consistent ang ating patama kahit 10 to 20 to 30 shots. Halos consistent ang kanyang muscle velocity. Kaya nga, sinabi natin, consistency is accuracy. <clears throat> Ayan, mahaba um, na masyado yung video. Uh, para sa trade secret yung sinasabi ko kanina no pag iwan 100% mo yan at may uh, sabihin natin yung sinabi kong 80% na to 80% ng bore sabihin natin ito yung sinasabi kong version 1 ng aking power upgrade which is very safe naman na gawin ninyo very safe kasi alam ko hindi ko pero hindi ko kayo na encourage na i-repair niyo gawin niyo mag DIY kayo kasi alam natin ang do it yourself magiging destroy it yourself etc etc mas maiging humingi ng advice sa uh, marunong o bago galawin ng isang uh, kwan kasi pag ginalaw mo alam nyo na La responsibilidad nasira mo problema mo something like that okay Anyhow, idagdag na rin natin sa so power upgrade, sumasama lahat po 'yan. Pag nagpalakas ka lahat ng nan lumakas, lumaki yung uh, air air passage mo, lumaki, gumanda yung uh, airflow passage mo, meaning kailangan mo ng mas malakas na hammer uh, spring tension. Kailangan mo maging increase para mabuka niya <coughs> kasi kung malak, malak, mat, mataas yung pressure dito ng air, kailangan ng mas malakas na spring para mabuka, maopen ng maganda yung balbula natin at para makalabas ng tama yung uh, ating hangin sa ating barrel at yun nga, yung uh, slug or pellet sa ating barrel uh, ulitin ko, ulitin ko baka naguluhan tayo Maganda mas mas makalakas nakabuka pa rin yung valve natin naka-open pa rin yung valves uh, so, ibig sabihin kung naka-open uh dumadaloy pa rin yung um, high pressure sa likuran ng pellet hanggang maka-exit diyan sa dulo ng iyong barrel ay uh, enough pa rin yung uh, pressure ng air na lumalabas kasi kung ma mahina yung uh, palo ng hammer mo Ibig sabihin, kunti lang yung high pressure, hindi pa nakakalabas maigi yung uh, yung uh, projectile sa yung barrel is uh, nakaka-cut off na nagsisara na yung uh, yung valve uh, not enough uh, energy para may project na maigi. So nagtaka ka, ginawa mo naman lahat, naging increase ka, naglagay ka ng bulb naglagay ka ng mahabang kwan, then uh, pinaganda mo yung uh, airflow passage ng iyong receiver. Hindi naman sir bakit hindi lumalakas? Oh, syempre, of course magdagdag ka nang tension sa yung hammer, spring. So, ayan na nga, mahaba na yung video and hope nakapag nakakabigbigyan na naman tayo ng magandang uh, uh, example. So, may mga mga isisingit tayo ditong mga pictures ng mga receiver na para makita ninyo, magkaroon kayo ng idea yung mga sinasabi nating good airflow passage. No restrictions. And yung second na sinasabi ko, 80% of your bore or yung caliber ng iyong uh, barrel or yung, yung projectile. Okay? Thank you mga kaergan.